Guys, good morning, no? Nandito tayo ngayon, papunta tayong Tagaytay area. Affinitrees Tagaytay ang ating venue. May mga kasama ko, malulapit to. Ayan, no? Ayan, mga pinagsasama. Full pack. Okay, so wedding event tayo, no? Basic sounds and lights with LEDwall package. Malapit na kami sa Tagaytay. Balikan namin kayo once na makapag-set up na kami. Ciao! Alright. Sa ating ceremony area. So basic lang kasi ang inano nila, ni-rent nila. So gagawin natin, so yung sound system muna natin dito muna natin nilagay sa ating ceremony. So yan, 2000 watts natin speakers, 2000 watts speakers, and then meron tayo ditong mic stand, lyric stand natin nandoon, wireless mic. So doon tayo nakapwesto. So after netong ceremony, lipat lang natin sound system. Pero ang ating lights and mga LED wall nandun na sa loob. Alright, balikan natin. So may 2000 watts tayo doon, 2000 watts tayo, LEDwall, backdrop lights, moving headbeams, frontal lights, then frontal lights. So meron tayo dito wash para sa ating arc entrance. Alright. So ayan, kompleto. So doon tayo nakapwesto. So meron tayong yung live coverage or live stream. Yan sila live stream. So yan, kompleto tayo, no? Nandito tayo sa DJ deck natin. So kasama natin ang Jam Street. Alright. So nandito, no, kompleto tayo, no. Mixer, laptop, DMX controller, yan, dalawa. Equalizer, power controller natin. So may wireless mic tayo. Frontal lights natin, yan. So dito tayo nakapwesto. Ayan, busog na naman ang aking mga kasama. Ito pa. Ito, busog na busog. Oh.
Okay, so mag-start yung reception time natin. Hair and makeup, KitKat, Pescador, lights and sound, BaxStudio sounds, and lights ang galing na DJ natin. You're the best man. Okay, and also... Alright guys, another successful event, BaxStudio. Alright, another successful event natin, BaxStudio, no? So, ang ganda ng setup natin dito sa venue natin dito sa Affinitrees. So sa ceremony natin, ginamit natin yung basic sound system natin doon, nilagay natin doon. And then after nun, binalik uli natin dito. So naging smooth naman yung naging operation natin, no? So the whole event, yung ceremony natin, although ano sila person with disability sila PWD sila, so yung mag-asawa deaf sila, no? So merong community ng deaf dito. Okay naman yung first time namin naging nag-service sa ganitong event. So ang galing nung natin host. So shout out sa host natin, no? And then sa interpreter natin, kila Ma'am Sara, sa partner niya, ang galing nila magpaliwanag, ang bilis nila makaka-catch up ng mga sign language. So naintindihan lahat ng mga nanonood na mga guests natin, no? So siguro 60% dito more on nasa deaf din yung disability nila. So mga 40% nakakarinig, pagsalita. So naging parang normal event dahil sa ginawa nila, no? And congratulations kay Ma'am Hana and then kay Ma'am Casey, Sir Casey, yun, no? Shoutout din sa natin, sa partner natin, Jam Street. Pare, kaway naman kayo. Jam Street, Kenneth and JC. Alright, so yung LEDwall nila, ang ganda, no? So shoutout kay Sir Jardy. Thank you pala, no? Sa hindi tayo nagkita. So next event sana magkita tayo. So yung mga supplier natin, ang galing, magaling din si yung nag-SDE natin. Mamaya itatag natin sila lahat diyan. Let it zoom ng live stream. Okay, maganda yung ginawa nila. And then yung manage nila, Ma'am Sara, sila yung humahawak sa mga PWD, lalo na sa mga deaf couple. Yon, kontakin nyo sila, Ma'am Sara. Ang galing ng nila, lahat. Napaka-smooth ng flow nila. Alright, no? So dito na lang, wala na kaming wala na akong sasabihin pa. Sa mga hindi pa nag-share at nagla-like dyan, nagsusubscribe, pakisubscribe dyan sa baba. So maraming salamat sa mga nanood hanggang dulo. Thank you and God bless. Alright, so ayan. So ayan, magtutula kami tatlo, Bo, Jollibee pa to, Sige lang. Hindi na nagbuhat tong mga to. Hindi na mga nagbuhat, hindi na pinagpawisan. Ayan, hindi na mga pinagpawisan. Tuwan-tuwa sa may gulong. Alright.